bakal.
Balik ko na ang dito. Bro, ang ganda, pure baga ko tang ano nyo. Pure baga yung hinaano. Parang kuya, paano kayo bakumaan? Bangon. Karagaan ng labang kayo eh. No? Tumboy, nagtiga na si Tumboy. Yan, para. Kulang sana ako. Kami-kami na baga kung inang natukar. Yung matukar? Bakit sila ng ilaw? Eh, naman akong yelo. Ito ba ba? Tulo? Ito mo naman tulog ka lang, ito? Kuya, umano nito? Pwede nene? Ito ko daw. Eh, gusto nga ilaw, sira. Dito tayo.